Isa naman pong pagbati ng maganda at mapagpalang araw sa amin pong mga minamahal na taga-subaybay at taga-panood ng programang ito. Welcome po kayong muli sa isa namang episode nitong Prophetic Insights na kung saan tayo pong muli ay titingin ng mga katotohanan, mga patotoo na nagpapatunay ng fulfillment ng mga propesiya ng Biblia. At sa pagkakataon pong ito mga minamahal, ang ating focus pa rin ay dito sa larangan ng ekonomiya na may kinalaman sa ibang aspeto nitong climate change at ng panukala nitong pamunuan o ng gobyerno dito sa pagsulong nitong Sunday Rest by Law. Subalit bago po tayo magpatuloy sa ating pag-aaral, tayo muna ay sumandaling manalangin. Mahabagin po naming Ama, sa pagkakataon pong ito, O Diyos, kami pong muli ay lumalapit sa inyo. Humingi kami ng awa at pagpapala sa aming pag-aaral, nabigyan kami ng bukas na puso at isipan upang magkaroon kami ng pagkaunawa. Pagpalain po kaming sama-sama, O Diyos, sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Sa ating pong mga nakalipas na pag-aaral, nakita po natin kung paano bago ang sitwasyon, ang sistema ng ekonomiya nitong buong mundo. Na nakita po natin mga minamahal kung ano ang mga hakbang na ginagawa ng gobyerno na kahit may maipit, kahit may madihado para lamang maisulong ang kanilang agenda ay kanilang gagawin ito. At walang magagawa ang sinuman sapagkat maging yung pribadong sektor nga mga minamahal ay kanilang ginagawa ng paraan na mawala sa sa equation upang masulong nila ang paggogobyerno at maisulong nila ang kanilang mga panukala mga minamahal. Kung kaya mga minamahal, sa lahat po ng ito, sa lahat ng pagbabago, maging mula man sa masama papunta sa mabuti, o mula sa mabuti, papunta sa masama. Ito po ay laging may tinatawag tayong turning point. Panahon, pagkakataon, isang punto na dito natin masasabi na dito nagsisimula ang lahat ng pagbabago. Kung kaya sa pagkakataon pong ito mga minamahal, ang ating pag-uusapan ay patungkol dito sa tinatawag nating turning point. Turning point. Titingnan natin mga minamahal kung saang banda ang turning point ng lahat ng ito. Sa larangan ng ekonomiya, ng pandemya, sa larangan ng pagbabago ng gobyerno, ng sabi nga ng Papa, we can change overnight. Ano po ang turning point nila mga minamahal? At ito po ang pag-uusapan natin. At ito po ay nakapaloob, sasabi ko nga, dito sa tinitingnan ng buong mundo, ngayong patapos ang taon, dito po sa tinatawag na COP26. Sapagkat sila na mismo ang nagsasabi na ito ang kanilang turning point. Kung kaya nga po mga minamahal, kung inyo pong napansin, doon sa mga tumitingin ng balita, may panukala ang Papa na noong October 4 ay mag-implement sana siya doon sa tinatawag ng 7-year action plan. Subalit kanyang pinostponed para bigyang daan muna itong pagtitipon sa Glasgow patungkol dito sa COP26. Sapag ito ay isang malaking pagpupulong na walang ibang pag-uusapan kundi itong may kinalaman sa climate change. At titingnan nila kung anong mga hakbang ang kanilang magagawa. Subalit tandaan nyo po na sa pagkakataong ito ay may malaking tinig, superiority marahil, itong si Pope. At walang iba, ang kanyang isinusulong itong Sunday Rest. Sapagkat nakita natin sa mahabang panahon, sa maraming pagkakataon,
lalo na itong encyclical niya ng 2015, itong Laudato Si, na ito ang kanyang punteriya o diretso. Ano po? Itong pag-implementa nitong Sunday Rest by Law. Kung kaya ito ang binabantayan ng buong mundo at magdadala ng kabaguhan, ano po, sa buong mundo. Sa larangan ng education, sa larangan ng ekonomiya, sa larangan ng lahat halos ng bagay. At ito po ang masasabi natin na turning point. Ang sabi po ng isang pahayagan, Glasgow Multi-Faith Declaration for COP26. Sabi dyan, our faith communities are united in caring for human life in the natural world. We share a belief in a hopeful future as well as an obligation to be responsible in caring for our common home, the earth. We recognize the opportunities that COP26 brings in addressing the urgent need for action in limiting the effect of climate change, in the critical importance of decision made in this conference to take forward the agreement made in Paris in 2015, the Paris Climate Agreement. People have exploited the planet, causing climate change. We recognize that the burden of loss and the damage falls most heavily on people living in poverty, especially women and children. We acknowledge the commitment made through the Lambeth Declaration in 2015. Now, because of the gravity of our situation, the impact of climate change around the world, and the inequality of its effect, we seek for strengthen those commitment. So ito mga mahal ang tinatawag nila. Ano po? Ito ang kanilang panukala. That dahil dito sa Paris Climate Agreement noong 2015, na kung saan hindi nga masaya si Pope, sapagkat sa panahong yon ay si Donald Trump ang presidente ng Amerika at hindi siya pumirma, kung kaya ngayon na si Joe Biden na at ito ang una niyang inasikaso, ay talagang iba ang kanyang panukala. Ano po? Kung kaya mga minamahal, nakikita po natin dito, nang sabi diyan, talagang pinapatunayan nila yung ang tawag diyan, yung binanggit natin nung nakarating pag-aaral, that this climate change ay dahil lamang sa exploitation ng tao. Kung kaya ginamit nila ang ekonomiya para malimitahan itong human activity na tinatawag. Ano po? Kung kaya, dito mga minamahal, makikita natin, sabi diyan, sa patuloy sa article, we commit to respond to this challenge by reflecting deeply in prayer, making transformation change in our own lives, being advocate for justice by calling on governments. Ano po? Yan mga minamahal. So, dito tayo makaka-participate, ang sabi nila. So, hindi lamang ito mga minamahal, participation of the whole world, but ito po ay participation ng bawat individual. At itong mga minamahal ay pagtitipon hindi lamang ng mga government leaders o mga civil leaders, but most especially, kaya sabi nga kanina, this is an interfaith, religious summit. Sapagkat doon sa article na yun mga minamahal, makikita natin kung sino yung mga pumirma dito. At ito po yun. Makikita natin. Iyan po yung mga pumirma. Kung titingnan po natin mga minamahal, lahat ng mga taong yan halos ay mga leader ng iba't ibang relihiyon. Iba't ibang relihiyon. Ano po? Makikita po natin. Iyan. Iyan po ay mga leader ng pangbuong mundong kapulungan ng iba-ibang pananampalataya at relihiyon, at sila po ang pumirma doon, nagpapatunay na sila ay sumusuporta sa panawagan ng Papa sa kanyang agenda at adhikain na maibsan itong climate change sa pamamagitan ng pagsusulong nitong Sunday Rest. Lahat ng mga itong mga minamahal ay sumang-ayon sila at pumirma sila na sila ay nagpapatunay ng kanilang pakikiisa sa adhikaing ito. Ano po? Kasama dyan mga minamahal, itong mga leader ng buong mundo. Ano po? Kung kaya nga sabi ko po, itong kilusang ito, itong isyong ito ay hindi lamang sa Estados Unidos o sa Europa, kundi ito ay pang buong mundo, global mga minamahal. Kaya nananawagan itong si Pope, hindi lamang sa iilang bansa, kundi tinatawagan niya ang mga leader ng buong mundo. Ang sabi po mga minamahal nitong Church Times, COP26 is vital
multi-phase environment declaration tells world leaders. The declaration acknowledges that religious communities themselves must change our ways, but says, to offer hope in the world, we need to have confidence that those in power understand the vital role they have to play at the Glasgow COP26. Bishop Asher said this Monday, as a world community, we need to come together and keep the rise in global temperature to 1.5 degrees. Glasgow is a kairos moment for the future of this planet. So ito kanilang turning point. Ano po? Para maisulong nila yung agenda nila ng 2030, dapat 1.5 degrees Celsius na lang ang emission, ay kailangang magkaisa ang buong mundo, hindi lamang ang Estados Unidos, hindi lamang ang mga bansa sa Europa, kundi kasama ang bansa natin. Ano po? Kung kaya mga minamahal, sinasabi nila na ito po ay isang pagkakataon sa mga leader natin na umaksyon. Ano po? Umaksyon. No? Mag-isangguni. Sapagkat sila ay may papel na ginagampanan sa mga bagay na ito. At ito ay pagkakaisa mga minamahal ng mga leader, sabi ko nga, hindi lamang ng mga civil leaders, kundi ng buong halos community of faith. Subalit, may sinasabi dito ang great controversy. Sa pahina 445, ito po ang nakasaad. When the leading churches of the United States, uniting upon such points of doctrine as are held by them in common, shall influence the state to enforce their decrees and to sustain their institution, then Protestant America will have formed an image of the Roman hierarchy, and the infliction of civil penalties upon dissenters will inevitably result. Ano po? Iyon ang mangyayari mga minamahal. Kung kaya nga sa ating previous study, nakita natin na ang mga tao mismo ang nag-pressure, nag-pressure kay Joe Biden na magpasa ng legislation patungkol dito. Ano po? Subalit tandaan natin na ang sabi ng Pen of Inspiration, pag nagkataon na nagkaisa itong mga iba't ibang iglesia, simbahan, denominasyon, reliyon, hindi lamang sa Amerika, kundi sa buong mundo, at sila ay magkaisa sa isang adhikain, ito ang turning point din para sa mananampalataya, nang sabi doon, i-influence nila ang state, which is the United States of America, na magpasa ng legislation, at sa pagkakataong ito, they will form an image of the beast, and infliction ay mangyayari doon sa mga hindi sasangayon. Kung kaya, makikita natin mga minamahal, na sa ating mga mananampalataya, pinapaiksi na ang panahon natin ng ating kalayaan. Sa ating paglilingkod. Sapagkat kung titingnan natin ang lahat ng ito mga minamahal, ito ay nagdadala sa atin sa katotohanan ito. Na pag sila ay nagkaisa dito sa puntong ito, hindi na magtatagal, ang bayan ng Diyos ay uusigin sapagkat ang bayan ng Diyos ay ang grupo na hindi sasang-ayon sa kanilang adhikain. Subalit ilan sa atin mga minamahal ang tatayo sa pundasyon ng katotohanan at hindi sasang-ayon sa kanila at sasalungat sa kanilang kagustuhan. Sapagkat mamaya mga minamahal ay ipapakita ko sa inyo na marami sa atin ang sumasang-ayon sa adhikain ito. At ito ang nakakalungkot mga minamahal. Ang sabi ni Boris Johnson, sa kanyang pahayag, that COP26 is the turning point. Panoorin po natin ito. I think that Glasgow COP26 is a turning point for the world, and it's the moment when we have to grow up and take our responsibilities. I think we go through a period of glorious indifference about the world. We've been through that. We've been through our childhood, if you like. We now got to realise that this is a problem that requires grip, and there are changes we're going to have. So sinasabi din mga minamahal na itong COP26 ay hindi lamang turning point ng Europe o ng United States, but ang sabi, a turning point for the world. The November COP26 Summit on Climate Change is the moment when we have to grow up and take a responsibility. The UK Prime Minister has said
The gathering of leaders in Glasgow would be a turning point for the world, he said. People should be optimistic about the move from hydrocarbon sources to new green clean technology. Ito ang sabi niya, mga minamahal. Ano po? Tingnan natin subukan nating tingnan dito sa dictionary kung ano ang ibig sabihin ng turning point. Ang sabi diyan, a time at which a decisive change in a situation occurs, especially one with beneficial result. A turning point is a time at which an important change takes place which affects the future of a person or things. So nakita natin, mga minamahal, ito po ay isang panahon na kung saan isang pagbabago, decisive change ang mangyayari, ano po, especially if this will benefit the masses. At ito ang tinitingnan nila, mga minamahal. Important change that would take place, ano po, that would affect the future of a person or things. Especially, itong kanilang panukala would affect the future not only of a person, but the whole planet. So ito po ang turning point nila. Ano po? Kung kaya nga, ang sabi po ng Testimonies, Volume 9, we are living in the time of the end. The Spirit of God is gradually but surely being withdrawn from the earth. Plagues and judgment are already falling upon the despisers of the grace of God. The calamities by land and sea, the unsettled state of society, the alarms of war are portentous. The agencies of evil are combining their forces and consolidating. They are strengthening for the last great crisis. Great changes are soon to take place in our world, and the final movement will be rapid ones. Tandaan po natin yan. Great changes. Turning point. A decisive change, mga minamahal. At nagpapatunay na ang sabi po ng Pen of Inspiration, tayo ay namubuhay na sa huling kapanahunan. Ano po? Ang sabi ng Catholic News, young people, communities, and indigenous communities are on the front lines in responding to the ecological crisis. They are calling for jubilee for the earth, a new beginning. So ito, mga minamahal, ang ginagawang sangkalan nitong mga taong ito. Kung kaya makikita niyo, mga minamahal, ginagamit nila itong si Greta Thunberg bilang advocate nitong climate change movement. At ang sabi nila, sapagkat ang naapektuhan dito, itong mga mahihirap, itong indigenous people, itong mga kabataan, na parang ninanakaw natin sa kanila ang kanilang future. Ano po? So ito ang sangkalan nila, mga minamahal. Ginagamit nilang kasangkapan ng mga taong ito para maisulong ang kanilang adhikain. Ang sabi ng UN, Global Goals Week, sabi dyan, will take place virtually this year, focusing on making this a turning point to recover better for people in planet. Lahat ng ito, mga minamahal, ay iisa ang adhikain nila. Sapagkat ang sabi ng Biblia, itong mga taong ito, they will have one mind, and they will support the beast. They will give their power unto the beast. Lahat ng ito, mga minamahal, they will have one mind. At isa lang kaisipan nila that these things will be a turning point para magkaroon ng magandang epekto dito po sa planet natin. Kung kaya nga, itong global goals, itong si Pope, ang sabi dyan, today, we are at a turning point for the global goals with 10 years left to achieve their vision and COVID-19 causing devastating setbacks for the world's poorest and most vulnerable. Ano po? Ito po ay sinabi niya noong 2020. Sapagkat ang target goal nila, mga minamahal, sabi ko nga, ay 2030. 2021 na ngayon, malapit ang 2022, kaya nga nagpanukala sila nitong 7-year action plan that in 2028, they will impose this sabbatical rest. And most definitely, this will be the implementation of Sunday law. Sunday rest by law, mga minamahal. Kung kaya nga, mga minamahal, we don't have much time left. This is the time for us to prepare, especially to us, to God's people. Ano po? Tingnan natin itong mga minamahal.
Turning point. Turning point. Nakita po natin, ang sabi doon, get informed. Ito na yung panahon na yon, na turning point. At subukan doon natin, sikapin natin na ang government ay mag-stick dito sa planong ito. Kaya nga po mga minamahal itong mga advocate ng climate change, talagang ang pinipressure nila, itong mga leaders natin, na magsagawa sila ng action, ano po. Subalit ang sabi ng Bible Eco, ito po. There are periods which are turning points in the history of nation and of the church. In the providence of God, when these different crises arrive, the light for the time is given. If it is received, there is spiritual progress. If it is rejected, spiritual declension and shipwreck follow. From that word, we understand that the forces are now at work that will usher in the last great conflict between good and evil, between Satan and Prince of Darkness, and Christ the Prince of Life, but the coming triumph for the men who love and fear God is as sure as that His throne is established in heaven. Nakita po natin mga minamahal, na there will really be a turning point, na kung saan talagang ito ang matinding clash between good and evil. But, according doon, ang magtatagumpay lang yung mga nasa side ng Panginoon. Maliwanag po yan. At alam natin na itong gobyerno, itong pamunang ito, ay nasa side ng kaaway. Tandaan natin na sinasabi ng Biblia that the dragon gave his seats in authority dito sa beast. At ang beast ang papasi. At itong mga minamahal ay nasa kampo ng kaaway at hindi sila magtatagumpay kahit anong gawin nila mga minamahal. Kaya sikapin natin na magkaroon tayo ng matinding scrutinize ng ating sarili upang makita natin kung saang panig tayo nakatayo. Kung saang panig tayo nakatayo. Ano po? Sapagkat sinasabi nga ng dito sa ABC Religion and Ethics, itong si Luke Brotherton and Ryan Joskos ay nagsulat sila ng article na kung saan sa kanilang article, ang solusyon daw sa climate change ay hindi natin makukuha sa taas. Saan pala? Ang sabi nila, when it comes to climate change, we need to look earthward, not to the heavens, for the solution. Kita niyo po? Parang sinasabi nila na, God, you can do nothing about this. But we can do something about this. Yun ang panukala nila. Na parang sinasabi nila sa Panginoon na di mo kaya to, wala kang magagawa dito, pero kami may magagawa dito. Ang sabi sa article, next month, world leaders will gather in Glasgow for the UN Climate Change Conference. The UK government is hosting the gathering in a jaunty-looking document. It explained COP26 to the public. Like much discussion of climate change, the document looks heavenward to describe and explain the problem. Indeed, use the term climate change directs our gaze to the sky, a scriptural way of framing human-made global warming councils as looking earthward, not heavenward, for a solution. Ano po? So, sabi nitong mga taong ito, at sinubukan kong tingnan ang background ng mga taong ito po ay mga trained Jesuits, na kung saan, kung kaya nga talagang kanilang isinusulong ang katotohanan na dun sa ipinakita natin sa last study natin na yung insignia ng Roman Catholic Church ng Jesuit na may dalawang susi na kumakatawan sa kapangyarihan ng simbahan ng kapapahan, that he is the vicar of Christ in heaven and on earth. Ano po? Both. May kapangyarihan siya sa mga bagay na ito. Kung kaya ayon sa mga taong ito that we cannot look for the solution heavenward but earthward. Ibig sabihin, dito lang sa atin, magagawa natin ito ng paraan sa pagsusulong ng mga bagay na gusto natin. Kung kaya nga, sabi nila sa patuloy ng article, solutions to climate change are framed as beyond the scope of ordinary citizens. Yet, in many ways, climate change, both the problem and the solution, is happening right in our backyards, in places we can and do control. Sinasabi nila malinaw mga minamahal na ang solusyon nito ay kontrolado lang natin. Kontrolado lang natin, ano po?
Ang sabi sa patuloy, a scriptural way of framing human-made global warming council as looking earthward, not heavenward for solution. In the language of Genesis, the human in Hebrew, Adam, is made of the soil, Adama. A spirit-breathed soil, human are created out of the same ground shared by all beings, animate and inanimate alike. To care for and cultivate the soil is at the same time to care for and cultivate what it means to be human. Leviticus and Deuteronomy legislate that just as the soil gives generously of its fruit, so humans are to respond generously to the land, giving it Sabbath rest and cherishing the created world around them. The prophets declare that failure to treat the land with respect causes it to mourn and requires repentance. So ginamit pa nila mga minamahal ang banal na kasulatan, but in wrong connotation, in wrong interpretation mga minamahal. Ano po? Wrong interpretation. Kung kaya nga, sabi nila doon, tama naman na kailangan natin ng rest, Sabbath rest, pero ang sinasabi ng Biblia ay 7th day Sabbath, hindi first day of the week. Ano po? At sabi ko nga mga minamahal, lahat ng anggulo, titingnan natin, ito ay suportado ng lahat ng organisasyon. Especially the United Nations. Kung kaya nga, ang sabi ng director, UN Red Alert for National Climate Goals. Government must have emission by 2030 if they intend the Earth to stay within the 1.5 degrees Celsius safe threshold. The United Nations Secretary General Antonio Guterres called it a red alert for our planet, he said. It shows government are nowhere close to the level of ambition needed to limit climate change to 1.5 degrees and meet the goals of the Paris Climate Agreement. So dito mga minamahal, ay sinasabi niya na kailangan tayong umaksyon. So since siya ang Secretary General, ay pinapanawagan niya ang lahat ng leader. Kung kaya nga mga minamahal, since ang United States, ang flagship of the world, so sila mismo ang nagsasabi na dapat nating suportahan at isulong ang agenda nitong si Pope. Especially, ang sekretary ni Biden itong si John Kerry, ito ang kanyang pahayag. Sabi niya, well, the Pope is one of the great voices of reason and compelling moral authority on the subject of climate crisis. He has been ahead of the curve. He has been a leader. His encyclical Laudato Si is really a very, very powerful document, eloquent and morally very persuasive. I think his voice will be a very important voice leading up to and through the Glasgow Conference. Ano po? So sinasabi niya na dito sa larangang ito ng climate change, ahead ang kaisipan at ang boses, ang tinig nitong si Pope. Kung kaya, sa larangang ito, siya lamang ang may kapangyarihan, ang may right, na sabihin kung ano ang nararapat gawin at dapat nating suportahan. So yun pong pahayag ni John Kerry. Actually, nagpahayag na itong si Joe Biden that the United States will send 13, I think, delegates to Glasgow para lamang mag-attend dito. Kung kaya, ang sabi ng prophecy, the United States, acting as the agent of the resurrected papal Rome, will attempt to destroy the final remnant. Tandaan po natin yan. Ano po? Tandaan po natin yan. Na sa larangang ito, the United States will act. Ano? Will act. Ang sabi ni Pope, both global disasters, COVID-19 and the climate shows that we no longer have any time to wait. The time is pressing us and that as COVID-19 has taught us, yes, we have the means. Ano po? Alam niyo mga minamahal, tandaan natin na si Satanas, alam niya ang panahon niya. Kung kaya nga sabi ng Biblia, alam niya na ang kanyang panahon ay maikli na lamang. Kung kaya lahat ng magagawa niya, samantalang binigay niya ang kanyang kapangyarihan at trono sa taong ito, itong taong ito ay magsusulong din ng adhikain ng agenda ng kadiliman. Kung kaya, iuudyok niya sa taong ito, since alam ni Satanas na ang kanyang panahon ay maikli na lang, sasabihin din ng taong ito na ang panahon ay maikli na lang. That's why, kaparehas natin ito, na nagpapatunay na ang panahon natin ay maikli na lamang din. We have no time to waste. We have no time to waste, mga minamahal. Ano po? Kung kaya nga, sabi ko, sana, sa atin, hindi tayo masumpungan o hindi natin kailangan na suportahan itong agenda
ng kapapahan. Sapagkat we have nothing to do with this. This is the agenda of New World Order. This is the agenda of Pope. This is the agenda of the devil. We Adventists has nothing to do with this. Ang problema, ilan sa atin ang nakikisangkot dito. Katulad nito. Milan, Youth for Climate, Youth for the Climate, the commitment of the Christian churches, the Climate Youth Summit begin on 28th of September. This will be followed by Pre-COP 26, the official preparatory event of the United Nations Conference. 6 years after the Paris Agreement on Climate Change, the churches also play their part, a conference, a flash mob, and the ecumenical celebration. See the Christian churches of Milan together with the direct action of the young Methodist, Baptist, Adventist, Lutherans, Waldensians, and other faiths. Nakita niyo mga minamahal? Ito ang nakakalungkot sa atin. Tila baga, we're going to the wrong direction that instead na ipakita natin ang ating pagka-protestante, tayo pa mismo ang sumusulong ito. Climate change? Ang climate change, mga minamahal, sinasabi ko nga, is an agenda of the Pope. Agenda of the New World Order. Agenda of the darkness. Tapos, susuporta din tayo, katulad nito, sabi ng Adventist News Network. As world leaders gather in Paris for the 21st United Nations Climate Change Conference, the Seventh-day Adventist Church supports and applauds the effort of these leaders to come to an agreement to stem the deterioration of our Earth due to climate change. Sino daw po ang sumusuporta? Seventh-day Adventist Church. Galing yung sa Adventist News Network. Pahayagan ng General Conference. Ano po? Sumusuporta tayo dito? Actually, may ilang mga Adventist pa nga ang pinarangalan, katulad nito. 2 Adventists are recognized for environmental achievement. Adventist Review. Yan ay official na pahayagan ng General Conference. Parang ipinagyayabang pa nila na pinarangalan dahil sa advocacy nitong mga taong ito na suportahan ang climate change. 2 Seventh-day Adventist Pilinis Alofa, Dr. Patrick Picacha, have received international recognition for the significant environmental achievement in the South Pacific. Ano po? Yan. Makita natin. Makita natin, mga minamahal. Ito ang nakakalungkot. Ito ang nakakalungkot. Ano po? Isa pa ito. Pope Francis praises Greta Thunberg and the Youth for Climate Conference, an event in which Seventh-day Adventist youth participated. Di ba nakakatawa? Alam niyo, mga minamahal, the Roman Catholic Church is making sure and looking forward, assuring na makita nila kung saan side nakatayo ang Seventh-day Adventist. At natutuwa sila na makita na marami sa atin ay nasa panig nila. Mga minamahal, ito ang isa sa mga nakakalungkot na pangitain sa iglesia natin. Ito ang nakakalungkot na mga pangitain sa iglesia natin, mga minamahal. Hindi natin kailangang isalba ang planeta. Sapagkat may panukala ang Panginoon sa John 14:1-3. Ano po? Sinasabi niya, don't worry. If this planet will be deteriorated, will pass, don't worry. Because I prepared something for you, a place. Mga minamahal, kung kaya nga, ang sabi ng banal na kasulatan, 2 Peter 3:11, seeing then that all these things shall be dissolved, what manner of person ought ye to be in all holy conversation in godliness? Mga minamahal, all of these things will be dissolved, will be burned in fire. Ano ang ililigtas mo? O kaya, ito ba ay kumakatawan sa mga Nimrod in our time? Nasabi ng Panginoon, hindi ko nalilipulin ang mundo ng baha, tapos magtatayo ka ng tore to signify your defiance, na hindi ka naniniwala sa Panginoon. Sinabi ng Panginoon, nalilipulin niya ang buong mundo sa pamamagitan ng apoy, hindi ka naniniwala, kaya ililigtas mo ito. Ililigtas mo saan? Sa kamay ng Panginoon? Mga minamahal, what a foolishness sa part
ng mga tao na nag-iisip na to. What a foolishness sa atin na mga professed Christian, professed believers, na pati tayo ay makikisangkot sa pagsalba ng sanlibutan na pupugnawin ng ating Panginoon. Mga minamahal, anong klaseng pananampalataya mayroon tayo na ibibigay natin sa sanlibutan kung walang pagkakaiba ang ating kinatatayuan ngayon kaysa sanlibutan? Nasaan ang bayan ng Diyos sa panahong ito, mga minamahal? Sana ito po ay maging panawagan sa inyo, maging hamon, na itong mga bagay na ito ay darating. Subalit ako naniniwala that the Church of Jesus Christ is not the denomination. The Church of Jesus Christ is not the General Conference, but the Church of Jesus Christ are those people who love and serve God faithfully. How I wish na tayo ay makabilang hindi lamang denominational, but doon sa real church ng Panginoon na naghihintay at nagmamahal sa Kanya at tumutupad ng Kanyang mga utos. Ito ang tamang panahon para subukin natin ang ating sarili kung tayo nga ba ay nakatayo sa pundasyon ng katotohanan, sapagkat ang magiging subukan, sabi nga sa ating nakalagay sa na pag-aaral, ang magiging subukan kung paano natin tinutupad ang kautusan, ang mga salita ng ating Panginoon. Dalangin ko na masumpungan tayo, mga minamahal, na lumalakad sa prinsipyo ng katotohanan at sa daan sa kaligtasan. Ang pagpapala nawa ng langit ang muling sumaatin sa oras na ito.